Bakit ba dito ako na-assign na naman sa pagluluto nitong fries? Oh, ano na naman bang problema mo dyan sa french fries? Alam mo namang 2 beses na akong na-overcookan yan. Last time, pakulay kikiam na. Bantayan mo kasi. Pinabantayan ko naman. Nawawala lang sa isip ko minsan pag may kausap na ako. Kaya, wag mo muna akong kausapin. Ay, ang taray Suplada ka, te. Luka-luka! Ikaw ang nagsabi na nasusunugan ka ng french fries pag may kausap ka. Ikaw lang naman kasi laging kausap ko. So, kasalanan ko pala. Natural! Kaya pagpapagalitan na ako ni Sir Miguel, tsikahin mo ulit ha, para naman mawala yung galit sa akin. Kaloka ka, Dora. Sana kumuha na lang ako ng kursong law. Kaso, ang kinuha mong kurso, low. Pang low budget. Ha ha ha, nakakatawa. Che, teka. Maiba ako ha. Kamusta yung masugid mong maliligaw? Sino? Wow! Ang haba ng hair ha! Like para namang maraming naliligaw sa'yo. No comment. Che uli, ang sinasabi ko, yung Lambert. Yung rider? May iba pa bang Lambert na nanliligaw sa'yo? Wala no. Oh, bakit kailangan mo pang i-confirm kung si Lambert na rider yung sinasabi ko? Kaloka ka, Angelina. Sinisigurado ko lang. Oh, Anong oh? bruha ka. Tinatanong ko nga kung kamusta naman siya, ganun. Malay ko sa kanya kung kumusta na siya. Gusto mo wisikan kita nitong mantika para magising ka? Pikon mo. Ganun pa rin kami. Sinagot mo na ba? Hindi Ay, dinig-diri! Hindi naman. Wala pa kasi sa isip ko yung boyfriend. Pakakawalan mo pa ba yun? Mabait, gwapo. Kahit nabibilad na sa araw, maputi at mabango pa rin. Oh, saan ka pa? Hindi mo ba narinig? Wala pa sa isip ko ang pagbo-boyfriend. Saka, magsikap muna siya. Mahirap na nga kami pareho tapos kami pa yung magkakatuluyan. Balikan niya ako pag maginhawa ng buhay niya. So, ayaw mo ng rider. Anong gusto mo? Pasahero? Bruha, bakit pasahero pa? Siyempre, dun na sa may kotse. Carnapper? Manap ka nga ng kausap mo. O tapos ngayon ikaw na ang pikon. Angelina, Sir? Ay, ikaw pala ang tawag. Yes, sir. kausapin kita sa opisina. Okay po. Dora, Ay, Dora. Ay, hi, sir. bantayan mo yung pagluluto mo ng french fries. Yes, sir. Dear Love, ako si Angelina, 22 years old, working student. Pareho kami ng best friend kong si Dora, na kinder pa lang kaibigan ko na. Kaya wala kaming lihiman. Kaso, dumadating talaga sa buhay ng tao yung kahit sa pinagkakatiwalaan mo, may bagay na hindi ka masabi agad. Tagapagtanggol ko si Dora kaya naman, pag pinapagalitan siya ni Sir Miguel, ako naman ang nagtatanggol at nagtatakip sa kanya. Istriktong branch manager si Sir Miguel. May maniligaw ako, si Lambert, isang rider at sideline ng delivery. Ito ang kwento ko. Good morning! Welcome to... ikaw pala. Nagulat ka ba? Akala mo si Titan Jello? Oo, akala ko ikaw yung bagang ni Titan Jello. Hindi mo ba pansin yung similarities namin? Gusto mo ba kantahan kita? Ayan, sisimulan mo na naman ng pangungulit Hindi na nga. Pinapangiti lang naman kita eh. Bakit ka ba nandito? Para makita ka. Ano? Sabi ko, order ako. Ito ang listahan sa CV ko. Ang dami. Wow! Paldo! Hindi para sa akin yan. May nagpapadeliver. Alam ko naman, sabi ko paldo ka kasi madami tong order. So, malaki ang kita mo. Pareho lang. Ang kita naman namin nasa layo ng biyahe. Hindi sa dami ng order. Di, sorry na. Yan. Maganda ka lalo kapag nakasmile. Naku, ang aga-aga inuuto mo ko. Totoo naman eh. Na inuuto mo ko? Hindi. Ano ka ba? Anong pinagtatawanan nyo? Ay, wala po Sir Miguel. Rider, excuse lang. Lambert po, sir. Hindi kasi pwedeng iniistorbo mga crew namin pag nagtatrabaho. Nag-uusap lang po kami. Kung hindi order o trabaho ang pag-uusapan, bawal yan sa patakaran namin. Sorry po, sir. Dora! Ay, sir, ako po. May ibang Dora pa ba dyan? Ay, Halika dito.
Sir, maayos po. Walang nasunog. Anong sinasabi mo? Yung french fries po. Si Angelina na magluluto ng french fries. Ay po, bakit po sir? Ay sir, iningatan ko naman po yung pagluluto. Magpalit kayo ni Angelina. Doon siya sa fries, ikaw dito sa kaha. Sir, inilagay niyo po ako dito sa counter. Ayaw mo ba? Gusto po. O Angelina, lipat ka na doon sa loob. Ryder, sa kanya ka na umorder. Lambert, anong order mo? Nagulat si Dora kung bakit sa kauna-unahang pagkakataon, sa counter siya inassign ni Sir Miguel. Yun pala para papasukin lang ako sa loob para hindi makausap ni Lambert. Mainit ang dugo ni Sir Miguel kay Lambert. Ewan kung bakit. Hindi ko alam kung bakit din biglang ang higpit ni Sir Miguel. Nung nagkwentuhan naman sina Dora at Lambert habang naghihintay ng order, hindi niya naman sinisita si Dora. Kaso si Dora, sinishare sa akin yung sinasabi ni Lambert. Kaya nung makita siya ni Sir Miguel, ayun, pinagalitan din. Saka siya inilipat sa floor para mag-mop. Salamat naman at merienda break na. Kanina pa ako buryong sa pagbabantay nung nilulutong french fries eh. Sinabi mo pa. Oh, anong baon mo? Eto, nagluto si Mama ng spaghetti at fried chicken. Hindi ba alam ni tita na sa fast food ka nagtatrabaho? Alam, bakit? Yan din yung sinaserve dito eh. Hayaan mo na. At least, luto naman ni Mama. Ikaw ba? Anong baon mo? French fries! Tsareng! Eto, panabla dyan sa mamantika. Kakanin. Siyempre, hati tayo. At eto naman ang spaghetti at chicken mo by Mama. Ay, sana burger naman bukas, pasabi kay tita. Chos! Kumain ka na nga dyan. Oh, look who's coming! Sino? Good afternoon. Alam na alam mo talaga ang oras ng merienda namin, ha? Siyempre, ito ang share ko, hamburger. Ay, nakakaloka! Nagdilang anghel ako! Ay, saan mo naman binili yan? Baka ibang brand yan, ha? Bawal sa amin yan dito. Gawa ko yan. Nagdala kasi ng maraming malunggay at mushroom yung utol ko. Kaya ayan, ginawa ko siyang patty kaya healthy yan. Anong lasa niyan? Patikim nga ako. 6 ang dala ko, tigda-2 tayo. Ay, masarap nga siya. Oo nga. O ano, pwede na ba ako magtayo ng sariling fast food chain? Kunin mo akong kahera, ha? Please, wag mo akong i-assign sa my french fries. Pero in fairness, masarap talaga tong burger mo. Tikman mo naman yung spaghetti gawa ni Mama. Siyempre naman, basta gawa ni tita. Tita? Ibig sabihin nakilala mo na yung mama ni Angelina? Hindi pa. Pauso yan eh. Ay, Grabe, ang sarap din. mamaya, ito naman yung tikman mo. Gawa ni Madir na kakanin. Dessert na lang natin. Ay, ang sarap din yung kakanin na yan. Don't worry, may tinabi ako dito. Pang take out niyo na rin mamaya. Iba ka, te. Very fast food ka din, may pa-take out. Angelina, may gagawin ka sa loob. Sir? Pasok na, bilis. Sir Miguel, break po namin. Importante ba ang break kaysa sa trabaho? Pero sir, right po namin na mag-break. Oo, di mag-break ka dyan. Hindi naman ikaw yung tinatawag ko ah. Sir, kumakain pa po si Angelina? Ikaw ba manager dito? Hindi naman po sa ganun. Eh di pwesto, mahimik ka. Angelina, pasok na. Susunod po ako, sir. Di ako pumasok agad. Inubos ko muna yung kinakain ko. Galit na galit si Sir Miguel pagpasok ko. Tatanggalin niya raw si Dora dahil sa ugali nito. Dahil natakot ako, nakiusap ako na sana wag tanggalin si Dora. Gagawin niya raw ng paraan. Pero dapat maging kami. Sabi ko may asawa na siya. Doon na siya lumuha at sinabing maghihiwalay na sila dahil sa sama ng ugali ng asawa niya. Naawa ako sa kanya. At dahil doon, napapayag niya ako na maging kami. Kapagod. Salamat at makakahiga na ako sa kama ko. Mismo. Oh, nasaan ang sundo mo? Ha? Nandiyan na yun. Alam mo, ang swerte mo. Lagi kang may kasabay pag uuwi.
Ako, itong bag ko lang yung kayakap ko sa jeep. Drama ka na naman. Seryoso ako, no? Aantayin na kita masundo. Baka paparating na yon. Hindi kaya na-stranded siya? Hindi, papunta na yon. Oh, ayan na yata siya. Sorry na late ako. May hinatid kasi ako sa Caloocan. Ote, ayan na yung sundo mo. Safe ka na. Sakay na ako ng jeep, ha? Sorry, Lambert. Hindi ako sasabay sa'yo. Si Dora na lang ihatid mo. Ha? Eh, bakit? Saan ka pupunta? Tara, hatid na kita sa pupuntahan mo. Wag na. Kaya ko na. Ay, ano nangyari, te? Kanina sabi ka ng sabi na parating na yung sundo mo. Tapos ngayon nandito na, hindi ka sasabay? Nagbibiro lang yan si Angelina. Seryoso ako. Hindi nga ako sasabay sa'yo. Bakit? Paano ka? Huwag niyo na akong intindihin. Sige na, umalis na kayo. Ay, teka. Te, ano ba nangyayari? Sinasapian ka ba? Huwag niyo na akong kulitin. Sige na, umalis na kayo. Tara na, Angelina. Hindi ka ba nakakaintindi? Umalis ka na! Hindi ako sasabay sa'yo! Hindi na ako sasabay sa'yo kahit kailan! May nagawa ba akong mali? Ang hirap mong kausap. Umalis ka na nga! Angelina, let's go. Sandali. Sa kanya ka sasabay? Obvious ba? Tara na, love. Love? Eh, kailan nangyari to? Ikaw ayusin mo muna trabaho mo, kaysa nang gugulo ka ng buhay ng iba. Hoy, Angelina, ano to? Ano bang nangyayari sa'yo? Kailan ka pa naging materialistic? Porke may kotse? Alam mo, wala kang pakialam sa relasyon namin. Pasalamat ka dito sa kaibigan mo at kinausap niya ako na huwag kang tanggalin sa trabaho. Ano, gagamitin mo na naman yung trabaho para mabuli mo ko? Huwag mong lasunin yung utak ng kaibigan ko. Dora, tumahimik ka na lang nga. Simula ngayon, wala na tayong pakialamanan ah. Ah, ganon. Itatapon mo yung friendship natin dahil lang sa pera? Hoy! Ikaw, huwag ka nang pumasok bukas ha. Sisanti ka na simula ngayon. Tara na, love. Dear love, natapos ang friendship namin ng ganun-ganun lang. Tama si Dora. Tinapon kong matagal na pagkakaibigan dahil sa pera. Sa totoo lang, naghangad talaga ako ng magandang buhay. Kaya hindi lang ang pagtanggal kay Dora ang dahilan kaya pumayag ako sa relasyon namin ni Miguel. Sa sandaling panahon, naging manager din ako ng fast food. Makalipas ang mahigit 1 taon, aksidenteng nagkita kami ni Dora sa labas ng simbahan. Humingi agad ako ng tawad sa kanya. Niyakap niya ako ng mahigpit. Napansin ko na buntis pala siya. Tapos may dumating na motor. Si Lambert. Humingi din ako ng tawad sa kanya. Sila palang nagkatuluyan. Nang kumustahin nila ako, sabi ko wala na kami ni Miguel. Hindi ako umalis sa fast food. Pinaalis kami dahil iniskandalo kami ng asawa ni Miguel. Yun siguro yung karma ko. Deserve ko naman. Kaya tanggap ko. Metro's #1 Love Radio. Basic!